Okay. Hello again. Welcome to my channel for my episode 4. The first of all, I'd like you to know that this is not a live broadcast because I don't want my broadcast to conflict with the MSMA blogger live shows. Also, I'd like to inform you that I read all your comments, and as much as possible, I am going to reply to your comments. I'm just a baby blogger, according to 3P, but I will follow his advice that all my content are mostly based on research. So let's now proceed to the main topic. I planned for a different topic, so I came across an article in the Manila Times which disturbed me. This was the opinion of a certain Mark J. Valencia, entitled "Why Gamble the Philippine Future." He was talking about the EDCA policy of PBBM. Before I proceed, I would like you to know that Mark J. Valencia is the adjunct senior scholar at the National Institute for, for South China Sea Studies based in Haikou, China. Again, he is based in Haikou, China, mainland China. So, dyan pa lang, we know that he is working for the Chinese government, at best, he is a sympathizer of the mainland China. Now, he made some disturbing allegation why why the policy of Bongbong Marcos is is a gamble for the Filipino future. He mentioned that the U.S. is temporarily uh, uh, is going to be temporarily present in Asia. Second, the Chinese government will hurt us economically. Third, that the PBBM changed his policy towards China. Now, I'd like to give a contrary opinion as to these points. Una, let's tackle yung pagbabago ng pulisiya ni BBM. Sabi ni BBM daw sa campaign, hindi tayo magsaside maski kanino. Kasi pag bumahin daw yung bawat isa sa China at sa US, nasisipak tayo. Sinabi nga yan ni BBM. Pero mayroon din sinabi ni BBM na mas importante. Ano yun?
Ano yung sinabi ni BBM na mas mangibigibabaw sa stated policy niya towards China. Ang stated policy niya towards China is purely diplomatic lang. Di ba? Maganda yun. Purely diplomatic lang. Pero, hindi yung mangingibabaw sa main policy niya that we shall not give up an inch of our territory. We shall not give up any part of our territory. We shall not give an inch of our territory. Ngayon, sinumbukan niya. Nagpunta siya sa China. Sinumbukan niya yung diplomatic way of settling the dispute of China and the Philippines concerning the West Philippine Sea, which the Chinese call the South China Sea. We call it the West Philippine Sea. Noong napunta siya sa China, nag-usap sila ng Chinese president. Akala natin nagkaayos na sila. Pero pagbalik niya si PBBM sa Pilipinas, continue pa rin yung pagbubuli ng Chinese sa ating mga Coast Guard at fishermen. In fact, ni-laser pa nga ng Chinese vessels ang mga Coast Guard natin, which caused yung temporary blindness ng mga sailors natin ng Coast Guard. So anong ibig sabihin niyan? Hindi seryoso si President Mainland China na i-settle yung dispute ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kasi akala niya, malakas sila. Wala Pilipino weak na bansa. Totoo naman yan. Mahina tayong basa kung pag-uusapin natin ang persa. So, sinubukan pa rin ni BBM yung diplomatic way. Nagkaroon na nga ng 80 diplomatic protest sa China. So, he was true to his word. Tinatawag pa nga niya yung Chinese ambassador para mag-open ng China to resolve the conflict. But still, yung mga Chinese continue to bully us. Binubuli tayong mga Pilipino. Ngayon, napanood ko si Dante Maravillas and I'm glad to say na he is saying the things that I have been saying all along sa aming mga collaboration sa aking collaboration kay my idol Banaboy. I'm proud to say I am his protege. Kasi siya naka-discover sa akin and nag-suggest na mag-vlog to you. But that's the side comment. Sabi niya, kailangan ma-stop ang China sa pambubuli natin. In fact, remember sa episode 3 when I gave an advice to
Darlia about the saying of Albert Einstein, that is, insanity is doing things over and over again and expecting a different result. These same words and saying was quoted by the brilliant blogger Dante Maravillas. Incidentally, uh, one of the bloggers that I follow, he's, he said, tinagalog pa nga niya, baliw lang yung mga gumagawa ng ginagawa yung pare-pareho over and over again at nag-i-expecta ng kakaibang resulta. So, he is echoing precisely my sentiment. Kung alam mo nang hindi effective yung diplomatic way of settling the government, the dispute rather, hindi ka titigil na sa what do you call this? You don't stop the diplomatic way of settling the government and then the dispute. Excuse me, the dispute. But still, kailangan mo ng additional way to strengthen yung diplomatic method of settling the West Philippine Sea dispute. Kailangan natin ng ipakita kay China na we are ready to defend our territory. Ngayon, kung alam na ni BBM na hindi, kung diplomasya lang ang kanyang method of settling the dispute, hindi magtatagumpay. Bakit pa niyang gagawin yun? Hindi siya baliw. Ganyan katalino si BBM. First, if you go back to my first episode, and I advise the new viewers, yung first episode and the second episode, sinabi ko, ipinaka-importante sa atin yung pagmamahal sa bayan. Yan. Bago sa lahat, bago pagiging loyalista, mas importante sa atin ang pagiging mapagmahal sa bayan. Yan. Bakit ko sinabi yun? Sa kontekstong ito. Si Apo Lakay ay napatalsik sa tulong ng mga Amerikano. Tandaan natin, sinuportahan ng mga Amerikano si Cory Aquino. Ngayon, di dapat magtampo si BBM sa gobyernong Amerikano. Dapat magagalit siya. Kung katulad ni Cory si BBM, mas importante ang galit kaysa pagmamahal sa bansa. Imagine nyo yan. Si BBM ay pinatalsik kasama ang pamilya niya at kay Apo Lakay. Si Apo Lakay ang pinatalsik na pasama si BBM ng mga Amerikano. Naghirap sila ng ilang taon. Ngayon, hindi natin alam ang mga intelligence
reports. And si BBM, sinubukan na lahat ng posibilidad sa diplomasya. So, gusto niyang ipagpatuloy ang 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 polisiya na ni PRRD na kaibiganin ang China kaysa sa US. Pero ito rin ina-admire ko din kay PRRD. Kasi mahal niya siguro ang bayan, kaya pumayag sa EDCA. Nakita niya din siguro ni PRRD na walang nangyayari sa pagkikipagkaibigan ni PRRD sa China. Kasi continuous ang bullying ng China sa Pilipinas. Sa panahon ni Pinon, nakakuha na ng teritoryo natin ang China. Ayaw din sigurong mangyari ni PRRD sa termino niya na makuhanan siya ng teritoryo. Kaya, saludo ako kay PRRD. Political reality ito sa pag-approve niya sa EDCA. Dahil mahal ni PBM yung ating bayan. Paano niya, ang problema niya, paano na niya may assure na hindi tayo makukuhanan ng additional territory. Remember, kinuha niya, if you take, nakuha na ang isang piraso ng ating lupa. Baka angkinin pa ang ibang lupa at in the final analysis, and the final sa hulihan, baka kunin na ng China, pati Pilipinas. Unti-unti, gagapangin. Let's take a lesson in history. Yung Japan nung una, kinuha yung first attack, China, nakuha nila ang Manchuria. And then, nakuha nila ang inatake ang Pilipinas. Ganon din mangyari. You call it hegemony. Yung bang dominance of a nation over other nations in the region. Ganyan nangyari sa Second World War. Yung hegemony, yung pag masyadong lumakas yung isang bansa, magkakagera. During that time, in US, ayaw magpaggera. Naggegera na sa Europe. Hindi pa rin pumapasok ang US. So, akala ng Hapon, mga Haponets, hindi makikipaggera ang US. O mahina ang loob ng US. Kaya inunahan na ang US kasi akala nila mahina ang loob ng US. Mga Hapon were speaking from the position of strength. Kaya binumba na ang Pearl Harbor. Pagkatapos ng Pearl Harbor, yun, nasakop na Pilipinas. Yan ang iniiwasan ng US. Na they will be caught unaware. They will always be ready. But they are not going on a new offensive to attack China. Yan ang unang punto. Yan.
Bakit nag-shift si BBM ng policy? Siyempre, matalino siya. Mahal niya ang bayan. Maski may tampo siya sa US, mas pinangibabaw niya ang pagmamahal sa ating bayan. So, he allowed EDCA to go on and plus additional bases na mostly situated doon sa northern, malapit sa Taiwan. Maraming bumabatikos, pati yung governor ng Cagayan, bakit daw ilalagay doon? Tatanga-tanga si BBM na ilalagay niya yung mga bases ng mga Amerika na natin pwedeng gamitin ng Amerikano doon sa Mindanao na malayo sa Taiwan. Isip-sipin niyo yan. Tama lang ba na doon ilagay sa norte para pag umatake ang mga Chinese ay masasagot natin? Remember, kapag nakuha ng China ang Taiwan, malaki ang posibilidad na gegerahin ng China ang Pilipinas. Kasi ang Pilipinas ay nasa sentro. Lahat ng mga ships dumadaan sa dagat na malapit sa Pilipinas. Kaya hindi actually nagpalit ng pulisiya si President Marcos. Kasi ang main policy niya is we shall not give up an inch of our territory. If manood kayo kay Sir Dante Maravillas, and you'll find out that I have been saying the things that he is saying right now. Tayong mga Pilipino ay hindi makikipag-away sa China. Pero ayaw nating ang China ay sumakop ng mga teritoryo natin. Okay, number 2. Hindi daw magtatagal ang Amerikano dito sa Asia. Let me remind you that tayo malapit sa Guam. Ang Guam ay malapit sa Hawaii. Ang Guam ay teritoryo ng US. So, they will always be in Asia kasi they will not allow Guam and Hawaii to fall under the hands of China. Okay. And sabi nila, the relationship of US and the Philippines is temporary and it's going to be short-lived. Now, let me give a history lesson kay Mark Valencia.
our our relationship with the U.S. is more than 100 years. It started in 1898 when Commodore Dewey, defeated the U.S. and the Spanish Navy in Manila Bay. And when George Dewey established uh, repair station in Cavite. Now, noong August uh, nang nangyari yun, it happened in May 1, 1898. Now, in the Treaty of Paris, the Spanish government ceded the Philippines to the United States. And in December 21, 1898, the U.S. declared the Philippines as its colony. And it was its colony until 1945, when we gained our independence. And we have been an ally of the United States after we gained our independence. In fact, we have a mutual defense treaty with them. The only country na nakakaroon tayong treaty. We have also the Visiting Forces Agreement. So hindi bago sa Pilipinas ang presence ng mga Amerikano. So, saying that the United States will leave us, they have never left. In fact, I would like to say that they will always be here because the Philippines is key to the defense of Guam and Hawaii. Hawaii is a state of the United States. So that argument is false. So BBM sided with the U.S. because he loves our country. He disregarded his personal resentment sa mga United States to protect us Filipinos. Mahal ni PBBM ang Pilipinas. Ang second argument niya ay the Philippines will suffer economically if China is not going to trade with us. So, that is a laughable assertion. Kumbaga tayo, I'll give you an example. A simple example. Ito, ako, mayroong produkto worth 1,000 pesos. Pagbibili ko, halimbawa, to another person, which I call China, yung 1,000 pesos na yun. Pero, ang China, nagtitinda sa akin ng 4,000 pesos.
So, mas malaki ang trade nila sa akin by about 3,000 pesos. Sino ang lugi kung hindi magkakaroon ng trade? Sino ang mas marami ang mawawala? Kung kung nag-away tayo, yung utang na 3,000, mabubura na. Kasi nag-away tayo, di na tayo magbabayad. Isipin niyo yan. Now, I research. I will not. I will not just give my opinion. Dahil sa yun na akala ko. I did some research. Sabi ng director ko, 30 minutes na. Pero this is important. The trade of China with the Philippines. This is the data which you can research sa Google. In 2017, nag-export tayo sa China ng 19 billion and 19.24 billion. Pero ang China sold 30.7 billion. Ang trade deficit natin during that time was 11.46 billion. Just 1 year. In 2018, nag-export tayo ng 20 billion and 20.61 billion. At saka, ang import natin ay 35.04 billion. For a deficit na utang natin sa kanila ng 14.43 billion. In 2019, 20.20 billion ang export natin. Ang import natin sa China is 40.76 for a deficit of 20.56 billion. In 2020, nag-export tayo ng 19.36 billion. Ang in-import natin sa kanila is 41.88 billion for a deficit of 22.52 billion. Ang deficit yan ng balance of payments, yung utang. In 2021, based on the China data, nag-import tayo, nag-export tayo ng 24.76 billion. Pero ang in-import natin was 57.29 billion for a deficit of 32 billion and 32.53 billion. Napapansin nyo ng palaki ang deficit natin. Ang total export natin for all the years from 2017 to 2021, kasi wala pang data sa 2022, was 104 billion lang and 17. Ang inangkat natin ay 205.67 billion. Ang utang ng balance of payment natin ay 101 billion and 101.5 billion.
That's the balance of payment. That's our deficit na kailangang bayaran. So, sino ang may utang? Sino mas sorry, maraming, maraming, malaking advantage? Yung China. Kung pagkakaroon ng gera or awayan, sinong masasaktan? Masasaktan ang China. They need they need our our trade because mas marami silang kinikita kaysa kinikita natin. So that is a false argument. Our export, we can turn to somebody else. Kaya lang tayo nag-export to China. They have the money and they are close to us. But we can search for other markets if China doesn't want to buy from us anymore. So that argument that China will hurt us economically is a falsity, is an erroneous statement. Bisa, okay, I have proven. Kung multiply mo yung 101.5 million sa 101 billion, 101.5 billion na dolyars sa 50 pesos per exchange. 5, ang amount would be more than 5 trillion. 5075 5 trillion and 75 billion. Ang laki nang mawawala sa China. Kaya nakakatawa lang ang argumentong yun. And third, kung magkakagera, masasaktan tayong maigi kung makagagera. Bakit hindi makagagera? Kasi, unang-una, ang utang ng US sa China ay almost approximately malapit na sa trilyon. Pag nagkagera yun, hindi na rin sila mababayaran. Yan ang first yan ang first reason. Second, ang China ay surrounded by Japan na umaalma na rin. Taiwan, Australia, India na mayroon silang conflict. Kung nagkagera, lahat yun atake sa China. At, okay, maraming nga mamamatay na sa kalaban China, pero mas maraming mamamatay sa China. Isipin nyo yan. Kaya lang, ang China talaga ay bully. Kung hindi ka ang bully, pag hindi ka umalma, bubulihin ka ng bubulihin. Kaya yung argumentong if war comes is not a valid reason to go against EDCA. Tandaan nyo yan. Masasaktan din yan dyan. Gusto ba ng mga Chinese na makipagera? I don't think so. Isipin nyo yan. The loss of lives will be so great that China will be decimated economically and politically. And third, ito ang mabigat na sabi ni PBBM. We shall not allow the EDCA basis
for use in an offensive warfare with China. Hindi papayagan ni BBM na gamitin yung EDCA bases used by the US government, the US forces, para sa offense. Ang main purpose ng EDCA bases which are going to be used by US is for this for defense lang, not for offense. Review yung statement ni President Marcos. So anong sinasabi nila? Na natatawa lang ako. So I hope I highly recommend the show ni Dante Mario Villas na kasama ang na tinatalakay ang isyong ito. Parehas kami ng view. Baby vlogger lang ako. Samantalang siya, magaling na vlogger na may 35,000 views na. Pero we are saying basically the same thing. Okay, that's it for now. Now, question and answer muna. Ang isang question na encounter ko na yung mga commentators ba ng SMNI, tulad ni Ka Eric, Dr. Badoy, are they part of EDCA? Hindi po. Hindi po sila kasali sa NTF-ELCA. They are supporters ng whatever, what's that? They are supporters. It escapes my mind. But the organization is composed of 12 political clusters or agencies of the government. They are task force na inorganize ng gobyerno para labanan ang communist insurgency. So, wala po silang, hindi po sila member ng NTF-ELCA. Member ng NTF-ELCA, kasali dyan ang local government units at saka yung mga organizations and local organizations. So, I hope that this clarifies it. And second question na na-encounter, ano ang magagawa ng ordinaryong Pilipino para tulungan si PBBM maging successful sa gobyerno niya? Ito, hindi galing ito. Credit ito sa isang MSMA vlogger na si Spokesjet. Ang sabi niya, para matulungan ang si PBBM, bakit di tayo magtanim ng mga gulay sa ating mga vacant lots and vacant idle lands? Tuto naman yun. Ang dali-dali magtanim. Nung kasagsagan ng pagmamahal ng sibuyas, natawa lang ako. Dito sa stage, may tanim nga ako ng sibuyas. Ang dali-daling tanim sa paso. Sa akin, nagtanim lang ako ng limang sibuyas. Kumalit, hindi ko na kailangan ng seeds. Dumami ng dumami. Kaya, tama si Spokesjet. Marami tayong magagawa. Tulad ng paglinis ng ating surroundings para malinis ang Pilipinas for tourism. Yung mga malinis na bagay na kaya natin gawin para tulungan si BBM. Sabi ng director ko, sobrang na ako sa oras. Kaya
tigil muna ako sa may iba sana akong topic si Maharlika pero mas inuna ko ito kasi mas importante. Kaya again, hindi ito live. Pwede niyong panuorin to at your leisure. Kasi ayaw kong makipag-compete sa ating mga idol na MSMA. So, this is episode 4. Sana manood kayo, magbigay ng komentaryo, and watch out for episode 5. Thank you, and magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali sa inyong lahat. Pero pakiusap ko lang, paki-like lang, paki-share, pakipindot ng notification bell para mas lalong dumami ang subscriber ko. Kailangan ko at kailangan natin ng mga ibang pro BBM vloggers tulad ni Mr. J Vlog, pro Marcos Defender. Kailangan patamihin natin ang maraming pro BBM vloggers para kontrahin yung mga anti-BBM vloggers. They compose only about 6% of the population, but sila ang maiingay. Baka dahil sa ingay makumbisi yung other 94%. Kaya please help. Thank you.